Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Hulyo 10, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Hong Kong leader Carrie Lam idineklarang patay na ang kanilang isinusulong na extradition bill. Mahigit sa 210 toneladang basura ibabalik ng Indonesia sa Australia. US State Department inaprubahan na ang major arms sale sa Taiwan na nagkakahalaga ng $2.2 billion. Cholera cases sa Yemen pumalo na sa mahigit 460,000. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Mariing binatikos ni US President Donald Trump si outgoing British Premier Theresa May kasunod ng pag-leak ng diplomatic cables na tumatalakay sa kanyang presidency. Abala ngayon ang London sa pagpapahupa sa kontrobersyang idinulot ng paglabas ng confidential telegrams kung saan inilarawan ng British envoy sa Washington na si Ambassador Kim Darroch ang presidente ng US na wala umanong abilidad at ang White House na uniquely dysfunctional. Ikinagalit din ni President Trump ang patuloy na pagsuporta ni Prime Minister May sa kanyang ambassador. Pinuna naman ni President Trump ang pumalpak na Brexit negotiation ng British Prime Minister. Anya malaking kaguluhan ang ginawa ni Prime Minister May at ng kanyang mga kinatawan. Banat pa ni President Trump, ang magandang balita lamang dito ay magkakaroon na ng bagong Prime Minister ang United Kingdom. Ipinahayag ni Hong Kong leader Carrie Lam na patay na ang kanilang isinusulong na extradition bill. Una rito, sumiklab ang mga karahasan sa nasabing finance hub dahil sa mga kilos protesta na dinaluhan ng daang-daang libong mamamayan sa Hong Kong na tumututol sa extradition. Sinabi ni Lam na mayroon pa rin mga nag-aalinlangan sa sinseridad ng gobyerno sa pagbasura sa extradition bill at naniniwala umanong muling sisimulan ang proseso sa ilalim ng Legislative Council. Gayunman, binigyan diin ni Lam na walang ganoong plano at patay na ang nasabing panukalang batas. Inilarawan din ng Hong Kong executive na isang kabiguan ang kanilang pagsisikap na maisulong ang extradition bill at nagpatanto ang niyang marami pang mga problema sa Hong Kong na kailangang matugunan. 我哋今次修訂嘅工作係完全失敗。我早前亦都為此致歉。失敗嘅原因係由於我哋嘅工作做得唔好，我哋對於社會嘅脈搏掌握得唔夠，我哋嘅政治敏感度都好有偏差。I come to the conclusion that there are some fundamental deep-seated problems in Hong Kong society. It could be economic problems, it could be livelihood issues, it could be political divisions in society. So the first thing we should do is to identify those fundamental issues and hopefully to find some solutions to move forward. 但可能市民要聽到一個好斬釘截鐵嘅說法，咁所以條例草案壽終正寢係一個相對好斬釘截鐵嘅說法，即係話條例。 Lumampas ang Iran sa nakatakdang uranium enrichment cap alinsunod sa 2015 nuclear deal at binabalaan ang Europa sa pagsasagawa ng retaliatory measures. Ginawa ito ng Iran matapos mag-pull out ang Washington sa nasabing kasunduan. Kaugnay nito, nagpadala ang France ng kinatawan sa Tehran sa layuning mapahupa ang tensyon. Mismong si Iranian Atomic Energy Organization spokesman Behrouz Kamalvandi ang nag-anunsyo na lumampas ang Iran sa nakatakdang limit ng 4.5% uranium enrichment. Gayunman, binigyan diin ng opisyal na ito ay para lamang matugunan ang power plant fuel requirements ng kanilang bansa.
Ipinahiwatig din ni Kamalvandi na posibleng ituloy ng Islamic Republic ang enrichment level na ito na siyang 10% anyang mas mababa sa level ng kinakailangan sa paggawa ng nuclear warhead. Samantala, hinimok naman ng France, Germany at Britain ang Tehran na ihinto ang kanilang pagdaragdag ng nuclear enrichment level at huwag lumampas sa napagkasunduan. In curing various diseases. Right now, we are seeing nuclear centrifuges at the Samantala, nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang Iranian sa 2015 nuclear deal ng Tehran sa mga European countries at sa Estados Unidos. Ayon sa ilang Iranian, dapat lamang na umalis na ang kanilang bansa sa nuclear deal at palakasin ang kanilang trade sa mga karatig bansa. هم اروپا هم آمریکا دارن ما رو دور میزنن ما باید زودتر از این از برجام میومدیم بیرون خیلی هم به نفعمون بود به جای اینکه 6 سال 7 سال وقتمون رو میذاشتیم با اروپا به جای این با کشورهای همسایه باید تعهداتمون رو زیاد میکردیم بده بسونمون رو زیاد میکردیم خیلی هم به نفع کشورمون بود. به نظر من آمریکا و اروپا اصلا قابل اطمینان نیست، کار خیلی خوبی هم میکنه، چون 40 سال ما رو تنها گذاشتن. زمانی که جنگی که این همه شیمیایی به عراق داد، اون موقع چرا نمیمد بگه آقا این کار بده یا زشته؟ اون موقع کجا بودن؟ ما رو تنها میذاشتن. الانی که ما میخوایم پیشرفت بکنیم، داد و فریادشون در میاد. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Hi, I'm Rel Hernandez. Hi, my name is Banya Bunsiritom. Hi, I'm Francis Kaluya Hi, my name is Alexander Avance. Owner of Pop's Original Lumpianisa. Founder of City Hub. from Globe My Business. I'm the Director of Business Innovation at PCC Holdings. Saludo kami sa inyong mga SMEs. Please watch Open for Business. Don't forget to watch Open for Business. We believe in moving the world, and so does Open for Business. Watch it here on Net 25. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net 25 at OSN, siguradong at home ka dito. Diskusyon, Biyernes alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Maaring makadagdag pa ng problema sa basura, lalo na sa baha. Malangas. Kung iisipin talaga, napakahirap talaga ang kalagayan namin dito. Ibabalik ng Indonesia ang mahigit sa 210 toneladang basura na galing sa Australia. Ayon sa isang opisyal mula sa East Java Customs Agency,
Ang mga basura ay nakapaloob sa 8 containers na nasabat sa Surabaya City. Nakalagay umano na waste paper ang laman ng mga containers, subalit nang suriin ng mga otoridad ay naglalaman ito ng mga hazardous material at household trash katulad ng plastic bottles at packaging, used diapers, electronic waste at mga lata. Dahil dito, agad nang inirekomenda ng Indonesian Environment Ministry na ibalik sa Australia ang mga nasabing kargamento. Tinukoy din ng Indonesian authorities ang Australian company na Oceanic Multi-Trading na siyang ang nagdala ng nasabing mga basura sa Indonesian firm na Port MDI. Magugunitang noong buwan ng Mayo ay inanunsyo rin ng Malaysia ang pagbabalik ng mahigit 450 tonelada na imported plastic waste mula sa mga pinanggagalingang bansa katulad ng Australia, Bangladesh, Canada, China, Japan, Saudi Arabia at Estados Unidos. Noong nakaraang buwan naman ay ibinalik ng Pilipinas ang nasa 69 na containers ng basura sa Canada. Humiling ang U.S. Department of Homeland Security ng karagdagang 1,000 sundalo para tumulong sa pagsasaayos sa immigrant crisis sa Texas. Sinabi ng Pentagon na hiniling sa kanila ng Department of Homeland Security na bigyan ng otorisasyon ang Texas National Guard para tumulong sa mga Customs and Border Protection officials. Nahihirapan umano ang mga CBP officials sa pagkontrol sa napakaraming bilang ng mga refugees na tumatawid sa southern U.S. border. Tutulong ang mga National Guard sa pagbibigay ng security support sa mga ports of entry at commercial airports sa El Paso at Laredo para mapanatiling maayos ang border security at traffic flow. Inaprobahan ng U.S. State Department ang major arms sale sa Taiwan na nagkakahalaga ng $2.2 billion. Ayon sa Pentagon, ang nasabing arms sale ay kinabibilangan ng battle tanks at anti-aircraft missiles. Ito ang kauna-unahang big-ticket U.S. military sale sa Taiwan sa mga nakalipas na dekada at nangyari ito sa harap ng nangyayaring hidwaan sa pagitan ng Washington at Beijing. Sa pahayag ng Defense Security Cooperation Agency kabilang sa mga bibilhin ng Taiwan, ang 108 M1A2T Abram tanks, 250 Stinger portable anti-aircraft missiles, related equipment at support. Umakyat na sa 12 ang death toll sa nangyaring pagsabog at sunog sa fuel pipeline sa Nigerian commercial hub na Lagos. Ayon sa isang opisyal, pumalo sa 12 ang death toll matapos mamatay ang 10 sa mga biktimang nagtamo ng injuries. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, nangyari ang pagsabog matapos sirain ng mga magnanakaw ang state-run pipeline para makakuha ng petrol sa bahagi ng Ijigon area ng lungsod. 2 katao agad ang namatay sa pagsabog at mahigit 20 naman ang naospital. Nasa 30 sasakyan naman ang napinsala sa lakas ng pagsabog at pagsiklab ng sunog. Samantalang noong Hulyo 1 ay nasa 45 katao ang namatay at mahigit 100 ang nasugatan nang sumabog naman ang isang petrol tanker sa bayan ng Ahuambe sa Central State ng Benue dahil naman sa pagtaas ng karga nitong fuel. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Tips time. Do you get anxious during exams? Do you worry a lot? Here are a few tips to help you feel better during exams and will also help you ace the test. Number 1, relax. Make sure you had enough sleep before the day of the test. Number 2, take a few minutes to look at the test and see the difficult ones. Number 3, read the instructions really well and make sure you understand all of them. Number 4, review the questions, answers, and calculations before submitting to your teacher. And those are the tips for you to ace your tests.
letters, and music. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Nakabawi muli ang Tokyo Benchmark Nikkei Index sa pagtatapos ng trading kahapon sa harap ng mas mababang halaga ng yen. Ang Nikkei 225 Index ay tumaas ng 0.14% o 30.80 points at nagsara sa 21,565.15. Gayunman, nalugi naman ang Broader Topics Index na 0.22% o 3.51 points. Samantala, bumagsak muli ang Wall Street stock sa ikalawang pagkakataon dahil naman sa mas mababang interest rates. Samantala, sinabi ng ilang analyst na ang nangyayaring tensyon sa Middle East ang ilan sa mga negative factors na nakakaapekto sa merkado. Isa na umano rito ang issue ng paglampas ng Iran sa itinakdang uranium enrichment cap sa ilalim ng 2015 nuclear deal. Ipinahayag ng United Nations na umaabot na sa 460,000 ang hinihilalang cholera cases sa war-battered Yemen. Noong nakaraang taon, umabot sa 380,000 ang naitalang cholera sa nasabing bansa. As of today, the outbreak of cholera in Yemen has reached over 460,000 suspected cases this year, including approximately 200,000 children. This exceeds the 380,000 total suspected cases in all of 2018. So far this year, 705 deaths have been recorded from suspected cholera versus 75 deaths in the same period last year. Recent flash flooding has accelerated the spread of cholera cases across the country, which has also been exacerbated by poor maintenance of waste management systems and lack of access to clean water for drinking or irrigation. This year, the UN and partners are running nearly 1,200 cholera treatment facilities around the country. However, funding remains an urgent issue. The Yemen Humanitarian Response Plan requires $4.2 billion to deliver humanitarian assistance to more than 20 people this year. As of today, only 32% of those requirements have been met. Ayon kay Hack, ang mabilis na pagdami ng kaso ng cholera ay pinalala ng mga nangyaring flash floods, poor maintenance ng waste management system at kakulangan ng malinis na inuming tubig. Samantala, nakapaglatag na ang UN at ang kanyang mga partners ng 1,200 cholera treatment facilities sa iba't ibang panig ng Yemen. Gayunman, problema anya nila ang pondo para maitaguyod ang mga ito. Naghahanda na ang mga Californians sa posibleng Big One na magaganap kasunod ng nangyaring dalawang malalakas na lindol at mga aftershocks. Sa Los Angeles area, dinadagsa na ng mga customers ang mga shops na nagbebenta ng survival products bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One. But there's a lot of people that an earthquake like this hits and they start panic buying and they're scared and they run to the market and they buy canned food and bottled water, which is good, but that's the type of stuff that they should have before a disaster. In 6 months from now, they're going to forget that this earthquake happened and they're going to let the water expire and the food expire and they're not going to update anything. And then next time there is a major disaster, they're going to come to us and say, oh my gosh, I'm scared and I need to get prepared. What do I need to do? Well, we've always wanted to definitely have some water, fresh water, because we know that's one of the most critical things that you need after an earthquake. You know, after your personal safety, you need drinking water per person. Bagamat ang Norway ang tinaguriang biggest oil producer sa Western Europe, sinisikap ng Scandinavian nation na maisulong ang green environment. Target ngayon ng kanilang pamahalaan ang lahat ng mga bagong sasakyan ay maging zero-emission models pagsapit ng 2025. Tunghayan natin ito. Staying green to the grave.
With his new electric hearse, this Norwegian undertaker now offers an eco-friendly ride to the ever after. Oddborg Ylstad has seen a rise in demand for the service, a sign of the growing popularity of battery-powered vehicles in the Nordic nation. Some of the people, they like to be environmental friendly, and we get some demands from our customers, and then we think we can meet that with this car. With generous state subsidies for electric cars, numbers on Norway's roads are rising. For the first time, more than 50% of vehicles sold in March run on batteries rather than fuel. Demand for electric cars is growing a lot in Norway right now, and that is really just pushing the sales a lot. And we're hoping to see more or less a 50% market share 2019 altogether. But there are grumblings about the costs of the new eco-friendly cars. Exemptions for electric vehicles have contributed to a €2.6 billion decline in car-related tax revenues for the state since 2007. For this researcher, the incentives outweigh the benefits of battery-powered driving. There are large social costs related to car driving, and that also applies to electric cars. We have congestions, accidents, we have particulate matters, and we have noise, and there basically are very small differences related to that type of social costs. Some benefits for electric car drivers are already being cut. Road tolls, public parking and charging are no longer free everywhere. But numbers on the roads look set to increase anyway, as more Norwegians seek greener ways to go about their daily lives and beyond. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod na ang Agil ng Balita.